Welcome back to my channel. So, for today, magluluto tayo ng lunch naman. Para may iba naman. Hindi na dinner. Hindi puro dinner. So, lunch naman ito. And by the way, again, this is Kitchen with Yano. Magluluto tayo ngayon ng maanghang na hipon. So, this is chili buttered shrimp and I'll show you how. So, naglagay na ako ng 1 tablespoon of cooking oil dito sa pan. Mainit na siya. Itong mga nagkikrisp dyan, residue siya nito. Kasi, after ko magtakal nito, ito naman. Okay? So, 1 tablespoon of cooking oil. And then, yung 1 bar ng butter, kinuha ko yung half niya. Half ng bar. Tapos, 1/4 mo na yung ilalagay natin. Kasi nga, madaling masunog yung butter. Mas gusto ko na ang buttery is nandun sa dulo. So, simutan lang natin ito. Ayan. So, naglagay tayo ng 1/4. And then, habang natutunaw na siya, ilagay na natin itong 1 tablespoon of chili bean paste. And then, 1 tablespoon of garlic chili sauce na bigay ng friend ko. Ito na yung pinaka-flavor natin. Sumakin natin ito kasi masarap ito eh. Yan. So fry lang natin ng konti siya. And then after yan, ang ilalagay naman natin ay yung 1 bulb of garlic na minimis ko lang siya. Okay. So, again, this is 1 tablespoon of cooking oil and then 1/4 bar ng butter. And then 1 tablespoon ng chili garlic and another tablespoon ng chili bean paste. So, hanggahan to. Hindi natin i-dry or hindi natin i-brown yung garlic. Ayan. Sobrang dali lang ito magluto, guys. So, hayaan lang muna natin mag-infuse yung spices dun sa oil and dun sa butter. So, ito, mukhang infused na yung flavor niya. Ang gagawin natin kasi sunod ay ibubuhos natin tong marinade nung shrimp. Ito ay 500 ml na lemon soda. Ayan. Tapos, set-aside muna natin tong shrimp pan natin dahil may nakikita akong airplane.
Tapos, optional lang to. Pwede kayong maglagay ng pepper. Siguro mga 1 teaspoon pepper. Or 1/2 teaspoon ng pepper. Depende sa inyo. Pero ito optional lang to, guys. And then a dash of salt. So, yung gagawin natin dito is papakuluan lang natin tong liquid hanggang mag-half yung size niya. Tapos, pagka nilagay na natin mamaya yung shrimp, or pag nag-half size na tong mixture, lalagay na natin yung shrimp, and then, ilalagay naman natin yung remaining butter. Okay? So, antayin lang natin to mag-boil para mag-evaporate yung half ng liquid. Okay? So, let's wait. So, guys, ito na siya. Kumukulo na siya. And, nag-half na siya ng size. Or, nag-evaporate na yung half niya. Hindi lang masyadong halata sa video. So, ang gagawin natin is, ilalagay na natin tong shrimp. Ayan. Tong shrimp. This is 1/4 kilo ng shrimp na minarinate natin sa 500 ml na lemon soda. So, baka magtatanong kayo, guys, bakit orange na yung head ng shrimp? Kasi, yung shrimp, yung shrimp ay parang na half cook na siya or slightly cook dun sa pag-marinate pa lang nung shrimp sa lemon soda. Kasi may acid kasi yun eh. Mataas yung acid content ng lemon soda. So, lagay natin siya dahan-dahan bago siya tumalsik. Ayan. So, i-cook lang natin to ng 6 minutes on each side. So, magta-timer ako dito ng 6 minutes. Yan. After 6 minutes, isi-flip natin yung shrimp. Tapos, another 6 minutes. And then, dito na rin natin ilalagay yung remaining butter. So, habang naluluto yung shrimp, natutunaw yung butter. Tapos, yung flavor ng butter is kakalat din sa kanya. Guys, yung previous video natin, yung ipapa-promo natin, keep on sharing and comment down below kung ano yung favorite hero nyo na ginagamit sa Mobile Legends. Okay? And syempre, don't forget to like the video, share, and subscribe on the channel. So, ayan, tunaw na yung butter, guys. Kalat lang natin yung butter. So, guys, it's been 6 minutes. So, luto na yung half side ng ating shrimp. So, magta-timer ako ng 7 minutes this time. Kukunin natin yung 1 minute for just flipping. Kamabash tayo. Flipping the shrimp.
So, isa-isa natin itong i-flip. So, na-flip na natin to. Let's just wait for another 6 minutes this time. And then, we'll check if we have to add more minutes. Depende kung mag-titikan yung sauce niya. Okay? Basta for this, on each side ng shrimp is 6 minutes. Tapos, isi-simmer na lang natin siya hanggang makuha nyo yung gusto nyo consistency or yung lapot ng sauce. Feeling ko pak na pak to sa mga Pinoy, sa mga ating kapamilya, kapuso, kapatid, or whatsoever. Kamag-anak, friendship, swak na swak to, pati sa mga bagets kasi tamis ang hangto, chili, garlic. Di tayo naglagay ng asukal though, pero yung lemon soda kasi is meron na siyang sugar on its own. So, kaya matamis siya. And then at the same time, andun yung buttery, andun yung chili, perfect combination. Kaso lang, kayo nga lang ang hindi perfect combination. Sad. Tapos na natin lutuin yung shrimp. Balik ko lang itong salamin ko kasi mainit. Tapos na natin maluto yung shrimp. Ito na siya. Tapos kakain na tayo. So, tikman natin. Siyempre, ikaw unang titignan kasi ako nagluto. Natikman ko na yung kanina. So, tingnan natin yung reaction niya. Kung nasarapan ba siya. O napilitan. Maanghang. Pero matamis, diba? Oh. Diba, guys? Oh. Guys, bago tayo magbabay-babay to everyone. Woo! I-remind ko lang ha, don't forget to like, share this video, and of course, subscribe to the channel. Okay? Yung promo natin ha, huwag niyong kalimutan. Same pa rin dito dun sa kabilang video na ipopost natin. Comment down below kung sino yung hero na madalas yung ginagamit sa inyo. Tapos, mamimigyan tayo ng Starlight yun, di ba? Starlight, yes. Starlight, equivalent of 550 diamonds. Kapag hindi tayo umabot ng 500 subscriber at the end of the month, ang ibibigay natin ay Normal skin. normal skin of your choice. Okay? So, tikman muna natin itong niluto ko kung masarap ba talaga. Gato ko kumain ng hipon. So, tutusukin mo muna yung head para makuha. Excuse me. Tapos, ito yung hinihigot. Masarap to yun. Sarap. Tapos, Ako yung sabaw. at sabi mo maanghang. No, lang. Tapos, ito yung kasalan. Ayan. Tapos, tikman na natin. So, etong shrimp na to, courtesy of Ate Dukes, pinadala na to.
Si Cherry May. Ano kasi pangalan? Nickname kasi ni Cherry May, si Ate Do. So, hindi ko pa nabapadatan yung isa nito. Hindi pa pala pang ito. Ito tayo ng salt na anghang. Naglag. Dami kong makakain na ito. So guys, kung gusto nyo itong itry, ipopost ko yung recipe at the end of the video. And then, kung gagawin nyo, don't forget to like, share, and subscribe to the channel. And comment down below kung masarap ba yung recipe na to. Thanks again for watching Kitchen with Yano. And again, I'm with Kristen, the taste tester. So, see you again with the next video and bye!